Good evening guys, panibagong araw, panibagong vlog. Ngayon ay gagawa si Rickman ng DIY na punjak. Yan, importante mayroon tayong tester, and then plug, and then para sa audio left and right. Ayan, dahil nauwi na lahat ni Rickman ang kanyang gamit, wala akong pang testing dito, kaya ayan, gagawa ako DIY. Ayan o, andito na yung materialis natin. DIYer lang po ang makakaalam nito. Meron tayong tig 3 na wire, stereo po ang tawag nito. Ito yung negative side, and then dalawang positive. Yan, positive, negative. Ito na tester ko, ang kanyang negative ay blue, ang kanyang, ayan, testerin natin. Yan guys, negative tayo. Ayan, negative. Ito yung negative. Yan. Then dito sa blue, yan, palo. Yan, sa blue, yan yung negative nya. And then positive. Yan, pula. Yan, palo, pula. Palo sa pula. Yan, din sa gitna stereo, isa pang positive. Then dito sa green, yan sa green, yan green, palo. Ayun yan lang po ang pagtitester. Yan, dito naman ay itong isang wire, ito yung malaki, ito yung positive nya. Ito sa maliit, ito yung positive nya. Yan, yung negative nila ay dito pinagsama na. Ngayon i-tap. Ito na guys, yan, naka-tap na. Negative tapos dalawang positive. Yan, nandito sa baba yung pinaka-negative, and then positive dalawa sa ibabaw. Ngayon ititester na natin kung gumagana na ba. Yan, ito yung yung pang testing lang. Then negative tayo. Yan, kailangan maka-reading tayo ng buo. Then nakapatong dito sa negative, and then dito tayo. Yan, negative. Yan, nandito in kabila, negative sa kabila, mahirap tukutin. Yan, palo. Yan, ito sa gilid. Yan, negative yung pinakagilid nya, kasi itong bilog dalawa, ito isa, dalawa, yan, positive yan. Kaya ngayon nasa negative tayo. Titis muna natin. Yan, palo, then kabila, palo. Yan, nakapatong yung negative. DIY ni Rickman. Yan, positive naman tayo sa left or right. Yan, ito. Yan, positive, tester natin sagad. Tester natin. Yan, positive, left side or right. And then gitna tayo, gitna. Yan, ito. Yan, nakapatong na yung natin. Test prone, then test. Yan, palo. Yan
left or right sa amplifier. So ibig sabihin may nabuo na tayo na punjak na para sa amplifier. Yan, DIY-er. Halimbawa, meron namang materialis na pwede pagkukuhanan. Ito sa video to ng na punjak na connection, pang connection sa video dahil dilaw. Ang audio video, ang pinakakulay niya ay red white ang ang audio video o kaya red black. Yan sa mga punjak na RCE. Yan, RCE ang pinakatawag nito dahil mayroong na tayo dito, punjak. Yan, punjak na po ang niyan. Ito ang testing natin bukas sa amplifier kung buhay ba talaga yung aking amplifier sa audio o sa sa line in. Yan. Kapag pinatugtog natin to sa FM, yan, iilaw to. Iilaw, yan, may ilaw. Buhay. Yan, buhay yung natin, yung Walkman. FM naman ang papatunogin natin. Tapos ito yung pinaka out. Yung tunog ng Walkman ay kukunin natin, i-drive natin sa amplifier. Yan, i-down natin isaksak sa sa line in auxiliary. Yan. So hanggang dito na lang guys, pasilip sa DIY na punjak ni Rickman. Yan na, okay na to. Pang testing lang naman. Kung pang usable na talaga siya, yung gamit pang bumili na lang. Yun. Kaya napaka halaga ng tester guys. Yan, ito yung tester ko na to, na napulot ko lang to, na laglaga ng ng bagay na basag, pero pa naman, accurate pa naman siya. Laking bagay to, Sanwa na to, made in Japan, Sanwa Japan to. So hanggang dito na lang guys, salamat sa panonood. Yan, kaunting kaalaman. Yan, mga DIY-er lang nakakaalam sa mga ganito. Yan, yung wala na talagang na may choice, may naman, may paraan makakabuo ng punjak. Iyon, bukas, ayan, makalimutan ko pala na naka-on to. Iyon, pang testing. So hanggang dito na lang guys ang ating tips paano gumawa ng punjak para sa amplifier at saka sa Walkman pag i-drive ito sa amplifier. Thank you for watching. Bye bye.